Alright, start doing these 3 things to start building your wealth, alright? It's not about being rich, it's not about that, it's building wealth. Para sa akin kasi, it's more important to build your wealth rather than to have more money today, okay? It's more on building wealth, alright? Pero bago yan, announcement mo tayo sa lahat naman gusto mag-enroll ng college, ng education. So, please visit our school, Asia Pacific College of Advanced Studies or APCAS sa AH Banson Street, Ibayo, Balangan City. Yan. So, sa lahat ng mga mag-e-educ, meron akong pinamimigay na book. Yan, How to Embrace Transformation plus Slim Bag and Selfie mula kay Doc G. Right? Message muna ako ngayon. We're also offering preschool, elementary, junior high school, senior high school, and college. We have 11 courses like meron kami nursing, civil engineering, BS accountancy, BS BA, BS Customs Administration, BS BA Com, BS IT. Ano pa yung mga courses namin? Baka may malimutan po ako. Yan, HRM and BS Tourism Management. So, I think yan lahat lang aming mga courses. Okay? Message lang kayo sa akin if you want na ma-entertain namin kayo sa aming admission office. This is my number, 0939-5254-311. See you. Mas masaya kung kasama ka sa Appcast. Alright. Okay, so 3 things that you need to do in order to start building your wealth. Kahit na estudyante ka. Kung estudyante ka ngayon, Angel, you listen. Alright? So, pwede mo nang gawin itong 3 bagay na to para in the near future, meron ka ng wealth. You start doing these 3 things to start building your wealth. Okay? It's building your wealth. So that in the near future, meron kang wealth, meron dumarating sa'yo na pera. Yun yung purpose. Okay? Alright, so number 1, in order to build your wealth today and in the near future, right? So number 1, you need to produce something. Be a producer. Hindi ka lang laging consumer. Hindi ka lang laging bili dito, order sa Lazada, order sa Shopee, order kay Doc G. So, hindi ka lang lagi nag-order sa Amazon, sa Alibaba, sa AliExpress, and everywhere. So, once in your life, try mo rin namang maging producer. Angel Pen, ay cat pen na may hindi malamig. So, try to produce something. You can produce your own t-shirt. Di ba? Kung meron ka naisip na design, sabi ko in one of my vlogs, kung meron kang 1,000 pesos, you can produce your own t-shirt. Punta ka sa nagpiprint ng t-shirt, sabi mo, printan mo po ako ng 4 or 5, maipag-bargain ka, sabi mo, nag-start ka ng yung wealth. I'm starting to build my wealth, di ba? Then, ibenta mo online, di ba? Ibenta mo sa mga klase mo, office mate mo, kung working ka na sa kamag-anak mo. You need to produce something, kasi lalaki yan in the near future, eh. Produce your own video. Yan, create your own YouTube channel. Produce video that will build your wealth. When I was just starting my YouTube channel way back 2 years ago, hindi ko naman naisip. Nalalawig po siyang gato. Salamat, Nay. Ito yung nanay ko. Nay, pakita ka nga. Salamat. Si nanay ko, tagaluto and everything, you know. One of a kind. Sabi mo pang lahat sa nanay. Tagaluto. At least hindi ka naman ikaw tagalaba, taga-plancha, di ba? Alright. So, you need to produce something. Produce video. Alright? Video. Sabi ni Ma'am Mariby, ang aking English. Meron po akong, coach. English coach. Ma'am Mariby, yan. Nasaan ka na? Nasa US. Okay. Video. Tama na ba? Alright, so, when I was producing my video long time ago, hindi ko naman alam na, hindi ko na-imagine na siya pala yung magiging dahilan ng wealth natin ngayon. Okay? I just produce videos then. So, yun na. Nag-start na. So, you can create your own YouTube channel. So, kung paano, Doc, hindi ko alam, message mo ko, my technical team can assist you. You can also produce your own blogs. Articles. Kung kaya mong magsulat, sulat ka lang na sulat, then, i-publish mo, hanap ka ng mga magpa-publish. One of my blogs then, nauna po kasi ako magsulat kaysa sa mag-video. So, hindi nga tayo ng konti. Konti lang. Nauna tayo mag-vlogs, magawa ng magsulat ng vlog. So, meron namang nagpapasabit sa akin, then they will be paying me. So, pwede, di ba? So, sa paglipas ng panahon, magiging writer ka na. Mamaya, libro na ay sinusulat mo. And you can also produce your own book like this one, no? One time, hirap lang. Pwede kang mag-reprint. Wala, di ba? Hanggang sa buhay ka, pwede kang ibenta kahit wala ka na, pwede kang benta ng mga kamag-anak mo, di ba? Produce your own book, pwedeng e-book.
Alright? So, you look for Sir John Orania sa Negosyo University. Tutulungan ka niya paano magkaroon ng ebook. Alright? So, be a producer. Dapat nagpo-produce ka. Ano yun, Jen? Hindi ko alam, hanapin mo sa kanila. Be a producer. Okay? Produce something. Second, na dapat mong gawin, start doing it right now, is to sell something. Magbenta ka. Kahit hindi mo products, kahit hindi mo t-shirt, kahit hindi mo book, kahit hindi mo e-book, pwede kang magbenta. Start selling something. Alam nyo kasi when you sell something, unlimited yung pwede mong kitain. Magpunta ka sa mga broker, sa mga subdivision, sa mga binebenta, mag-agent ka, di ba? O masyadong malawig yan, mag-start ka online e-commerce business, dropshipping. Ang daming e-commerce business ngayon na pwede mo simulan. Kung paano, again, my team can help you and I'm starting my e-commerce business. Okay? So, you sell something. Kasi ang daming natuturo sa atin na may skills ng selling. Yung skills of communication nag-i-improve. Diba? And pati personality mo nag-i-improve na rin. Diba sabi nga ni Jim Rohn, it's not about being rich, it's about what you are become or what you will become in the process of being rich. Yung kasabay ba nag-i-improve ang sarili mo when you are selling something, diba? Naghihimaingat na rin tayo sa social media, diba? Naghihimaingat na rin tayo sa mga pinopost natin. Alright, so you sell online, e-commerce, dropshipping. Okay, so so sell something, magpunta ka sa mga kaibigan mo na nagbebenta ng ano, sabi mo, mag-reseller ako, di ba? Pwede mo i-combine product mo at ang product ng ibang tao, di ba? Like overrun. So, doon sa mga lahat ng OFW na gusto magsimula ng overrun business, I will connect you to Ma'am Isabel. And sa mga local brands naman, to Ma'am Ann. So, napakabait nilang pareho. So, sabi ng kapatid ko, sobrang bait nila. So, kaya doon sa mga nagpapa-advertise po ng iba pang mga about overrun and local brands, nag-stop muna tayo sa iba kasi ayoko magkaroon ng conflict muna. So dito muna tayo okay, siguro pag ibang brand po pwede, pag ibang brand pwede ko po kayong endorse. Okay, may mga nagme-message sa atin basta ibang brand po pwede. Alright, and third na dapat mo simulan ngayon to start building your wealth is to of course, start your investment as early as now. Huwag tayong manghinayang sa 500 na o 1,000 na ihulog mo sa Sun Life 3-in-1, sa 2,000 or 3,000 na ihulog mo sa IMG Kaiser. Alright? By the way, sa IMG Kaiser, IMG, pupunta ako dyan sa Makati office this May 4. Confirm na. Sure na po ako. Nasa 90% na tayo na sure sa May 4. So, lahat ng ma-delivers natin, ng natin orientations, IMG Makati, I'll be there 3 p.m. or 2 o'clock or earlier, basta between 2 to 3. Nandyan po ako sa IMG Makati. Yan. So, I'll meet you there. Yung team ko, nandyan. Sa panguna ni Ma'am Lor Bautista, Ma'am Jen. Yan. So, imimit ko po kayo dyan personal para makita ko lahat ng sumali sa IMG. Yan. Makita tayo sa Makati. Alright? So, you start investing on those things, on these investment companies. Yan. So, because slowly you are building your wealth. Okay? So, delivers 3 ang pwede mong gawin ngayon. 3 bagay. Kung ikay 20 years old, napakaganda. Alam mo, if I can only go back to being 20, ito 3 na to gagawin ko talaga siya eh. Walang pagdududa, wala nang dalawang isip. Isa din, dami pang dalawang isip, ang daming tao. Walang pagdududa, gagawin ko talaga itong 3 na to. Sabay-sabayin ko to kung nasa 20s ako ngayon. 20s, my God, gagawin ko to. And kaya lang, wala na eh. Nasa 40s, 45 na tayo. Malapit na tayo mag-birthday, di ba? Malapit na tayo mag-46. And speaking of that, diretso ko na ng announcement. Speaking of that, yan. So, June po is birth month ko. Yan, ang aking gusto mangyari sa birthday ko. I'm 46. Gusto ko pong libot sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas na hindi ko pa napupuntahan, like Davao. May nauna na sa inyo na nag-invite sa akin. Punta tayo ng Davao, first week of June. Gusto ko rin pong mapunta ng Siargao, Batanes, saan pa ba? So, yung mga hindi ko pa napupuntahan na bahagi ng Pilipinas, kung nandiyan kayo, nanonood ka ngayon, pwede mo akong i-message. Free, ano na po kayo, consultation, coaching.
vlogs ng inyong mga business or family coaching, maghapon tayo mag-usap, magkape tayo, sayo ako. Magkakape tayo, magkukwentuhan, magkukoaching ng 2 days and yan, 2 days tayo. Message mo lang ako, dalhin mo lang ako dyan sa lugar nyo, alright? Ngayong June yan, so meron na kasi nauna sa Davao ibang lugar pa, like Zamboanga, di pa ako napunta. Palawan, napunta na tayo so yung lugar na, yan, Batanes, yan, gusto ko siya marating, okay? Alright, so do these 3 things, produce something, sell something, and invest to different companies. Alright, so please, kung hindi mo alam pa paano gagawin, you need coach, tawagan mo ako. I can be your wealth coach. Ayan, I can help you to start building your wealth. Tawag ka, 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi. So, alright, so maraming salamat sa lahat ng mga nagme-message. And May 4, ayan, schedule natin. Binanggit ko na isa kong schedule, IMG Makati. Pero mauna muna tayo sa SM North. May co-coach tayong OFW. And after that, may co-coach ulit tayo. Taga-Tanay Rizal, Taytay Rizal. Magkikita kami SM North. Then, IMG Makati. Then, balik tayong SM North ulit para sa isang coaching sa isang empleyado. Excited si Sir So, 4 ang ating events ng May 4. Meron pa akong morning. So, kung sa bahay lang o sa company nyo, office, pwede ko po kayong puntahan. Pwede pa ako ng 9 to 10:30. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. And let's go, let's go.